Hello po sa ating lahat and welcome po ulit sa bago nating video. And today's episode is itutur ko po kayo going to Calanggaman Island in the province of Leyte. So bago ang lahat guys, gusto ko lang malaman nyo na hindi po ako ang kumuha ng mga videos na yan. Pinadala lang po ng aking mahal kasi siya po ang nandyan at nagbakasyon. So at 4 o'clock in the morning, ayan, naglalakbay na sila kasi 2 hours ride daw papunta doon sa island. Ngayon, samahan niyo ako at sama-sama tayong maglakbay, mag-road trip, ayan, sightseeing, hanggang marating natin ang pinakamagandang Malaburakay na island. Dito lang yan sa probinsya ng Leyte. So tara na, lakbay na tayo at sana magustuhan niyo ang video kong handog sa inyong lahat. So after 2 hours of long travel, hayan, narating na rin nila ang pier kung saan dyan sila sasakay sa malaking bangka. Hayan na nga at nire-ready na nila ang bangkang sasakyan nila papunta sa Calanggaman Island. At nakasakay na ang lahat at super duper excited na marating ang pinakamagandang isla na pinupuntahan talaga at dinarayo ng mga turista. Adi, hulog-hulog. Likod ka, upo ka maya po. Minsan Sunday nagtatrabaho. Kailangan ng mama mo to. Ha? Kailangan ng mama mo. At niready na ni Kuya yung angkla kasi malapit na silang marating yung island. You know, puting-puti talaga yung sand kahit malayuan, di ba? And this is it, destination arrived. Welcome to Calanggaman Island, the province of Leyte. Ayan po ang baby ko, pababa po siya from the boat. At sunod naman na nagbabaan ang mga kasama nila at iba pang mga turista na gustong pumunta sa island. Ito. At talaga naman na napakaganda ang islang ito, mapapasana all ka na lang talaga. Bukod sa malinis ang lugar, pino at puti ang mga buhangin. There are sports yan. Alam mo kung anong gagawin ko dito sa mga stone? Ano? Isisal ko sa mga classmate ko. Kasi pesos isa. Sell ko na yan. 30 pesos isa. Siyempre maganda ganun, no? Nakabidyo yun eh. So, ilan? Sa Bisaya. Jet ski. At kamangha-mangha talaga ang lugar na to. As you can see, napakaputi ang buhangin at sobrang ganda at linis naman ng tubig. May sandbar pa. No!
to go home. So, ayan po ang ating trip to Kalangaman Island, still in the province of Leyte. Sana ay nagustuhan nyo at nag-enjoy po kayo sa ating pamamasyal papunta sa isla na to. Maraming salamat po hanggang sa susunod na video. Bye!